Trending yang yening 3-year-old baby girl at tubong Porac, Pampanga pauli na rin kayang bonggang outfits. Kaya ba karing cute na cute na get-up ng Eunice Santiago ing Serena look, superhero, kontrabida, fashionistang supermodel, ang poing national costume ng Miss Universe Philippines Michelle D. Actually, first month po kasi, every month po kasi birthday niya. So, we celebrate and also ginagawan ko rin po siya ng photo shoots at costume. So, dahil nga nag-come up sa mind ko na para hindi na masyadong magastos pa kasi monthly yung ginagawa. Meron po ako mga hindi na nasusuot ng mga damit dito. Why not igawa ko rin ng another mga costume niya para hindi na ako gagastos at hindi na ako bibili pa ng kay mahal-mahal. Kwento na ng inda ng Eunice ay Rochelle, era ka nung in-expect ka sumikat lang yung social media ring pictures ng pong videos din kayang anak. As of January 15, 2024, at naging 380k likes at 10.4 shares ng peka-viral post ng Mama Rochelle and Inday Eunice Vlogs. Hindi talaga inaasahan na talagang mag-viral pala yung gano'n, na gustong-gusto din pala ng mga tao na mga DIY at saka yung pagpo-photoshoot sa kanya na kami-kami lang at wala na kaming inaasahan pang may magpo-photoshoot na iba. So ayun po, bigla talagang nag-boom, nagbago ang lahat. Simula po nung time na nag-post na ako, nag-share ako through social media po ng galap namin sa kanya ni Inday every photoshoot niya. Agpangpang Rochelle, antida na mo rin ka nung banding yung gagawin ng pamamiblas ng Eunice at metong yaini ka rin look forward ng pamilya. Maliban po sa mga nagtinuturuan siya ng mga toys, educational toys, isa talaga to sa pinaka-main bonding namin. Ang sinusukatan ko siya, sinusuotan ko siya, lalo-lalo na pag pinophotoshoot ko siya sa iba't ibang lugar kasi maliban po sa nagbabanding na kami, nakaka-explore kami sa iba't ibang place. Halos nga itong buong Pampanga, napuntahan na namin, especially itong kung saan kami ngayon, malapit lang dito sa amin, Porac po kami, Porac, Pampanga. Halos nalibot na po namin itong buong Porac sa kaka-photoshoot lang sa place or naghahanap ng outdoor shoot na pwede siyang i-photoshoot. Samantala, bistamon expose ya kanong social media Eunice nakano pipilitan ini agawang content at di na ng panahon ba nga enjoy na ing kayang panganak. In-explain na rin namin sa kanya kasi naka 3 years old, kaka 3 years old niya lang din. Pero parang para sa amin, parang play pa lang sa amin to, parang bonding pa rin sa amin to. Pero darating din ang panahon, maiintindihan niya rin lahat. Pero ngayon po kasi actually kinukuha na po siya sa mga big TV shows pero hindi ko pa siya pinupursue or pinupush na sa ganong opportunity kasi nga po bata pa siya. Gusto ko pang mag-enjoy muna kami. Enjoy niya muna yung life niya kasi ayaw ko muna siyang ma-stress. Kaya ba naman kano ka rin pangarap ng Eunice Patsabera Gulya ay pamag-artista at pamag-doktora. Nakasupport naman kami lagi sa kanya kung ano man po ang tatahakin niyang landas or anytime soon, lalaki na rin siya. Magdidesisyon na rin sa sarili niya. Nandito pa rin naman kami, nakasupport sa kanya lagi, kami ng tatay niya at kami ng buong pamilya niya. Ayan. In God's will po, ayan, lahat po ng gusto ni Inday, susuportahan po namin in good terms po. Yako po'y kaya kayong talasuyo JM De Jesus, ating pusong makabalen.